Okay, so yun po mga kababayan ko, magandang araw po sa inyong lahat, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi. San man po kayong sulok ng mundo sa mga oras na to welcome po kayo dito sa ating munting channel na Joshua Corpus Vlog. By the way, mga kababayan, ano ba tong gusto kong uh, pag-usapan natin? Okay, discuss natin mga kababayan, or pag-usapan, itong, uh, nako, bilyones na naman. Bilyones po, or uh, mayigit isang bilyon na budget ng uh, or travel budget ni Pangulong Bongbong Marcos. Okay. Alam naman po natin na kasi budget season na naman po, mga kababayan. Pagkatapos kasi ng uh, usually pagkatapos po ng mga State of the Nation Address which is that is the fourth Monday 'di ba of July, mga kababayan, after that eh, 'yung libro ng uh, national budget, national expenditure or 'yung GAA i-aano na po yan, ito turnover over from the DBM papunta po mga kababayan sa Kongreso. Kasi aaralin po yan ng ating mga kongresista, ng ating mga senador, bubusisiin po nila yan mga kababayan kung kailangan ba ng ganito ganyan, travel budget ng Pangulong Bongbong Marcos, kailangan ba ng confidential and intelligence fund, o, oh, di ba? Nandun yan mga kababayan, dyan po yan pinag-uusapan. Ngayon, pag-usapan po natin itong uh, travel budget ni Pangulong Bongbong Marcos. Sabi po rito, yung uh, travel budget ni Pangulong Bongbong Marcos for the year 2025 next year po, mga kababayan, is tumataginting po na 1 billion and 54 million, mga kababayan, or 1.054 billion pesos. Okay. So, yan po mga kababayan, yung travel budget ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, magtataasan na naman po yung kilay. Lalong-lalo na na mga kritiko ni Pangulong Bongbong Marcos, yung mga tawag nito, yung mga detractors, yung uh, wala na pong ibang ginawa kundi abangan kung ano yung mga kilos ng uh, administrasyon, ng pamahalaan, especially ng Pangulo, ng kanyang pamilya. Talagang uh, ultimo yata, pasintabi sa kumakain, ultimo yata, pag-utot. <laughs> di pangulong bongbong marcos or kahit ni first lady lisa mga kababayan eh kanilang inaabangan, de ba? o pasintabi po sa mga kumakain dyan. mayon mga kababayan ko. ang sa akin po dito. ang tanong, ha, ang tanong po, deserve ba ng pangulo na may ganyan sang budget para sa kanyang uh, pag-travel mga kababayan, papunta po sa ibat-ibang mga bansa and uh, kahit dito po Uh, locally, iba't ibang mga lugar, mga kababayan ko. Sa tingin nyo po ba uh, na ma-maximize? Uh, I will use the uh, term maximize, mga kababayan. Kasi yung ibig kong sabihin, sa tingin nyo po ba kapakipakinabang yung uh, mga budget po sa mga pag-travel ni Pangulong Bongbong Marcos? Example, mga state visit niya official visit papunta sa iba't ibang mga bansa. Ilang bansa na po ang napunta ng presidente natin? I think nasa 27 uh, out of the country trip na po si Pangulong Bongbong Marcos. ba? Diba? Nasa 27 na yata. Then ilang bansa na ba? Nasa 17 na? Marami-raming mga bansa ang napupuntahan ng presidente, mga kababayan. mayroon meron sa Asia. Europe, meron na rin po, mga kababayan. Amerika, Australia, umabot na rin si Pangulong Bongbong Marcos. I think dalawang beses na si Pangulong Bongbong Marcos doon. Japan, China, nakapunta na siya. Singapore, uh, UK, Belgium, sa Davos, di ba? Uh, no, Davos, Switzerland, di ba, mga kababayan? Na kung saan yung Maharlika Investment Fund, doon po nila inano, inilatag sa Davos, mga kababayan, noong December 2022, kung na nagkakamali. Tapos yun din po yung pagkakataon, na nakaharap ni Pangulong Bongbong Marcos yung mga taga-EU nung siya po ay nasa Davos, mga kababayan. Correct me if I'm wrong, uh, sa pagkakalala ko sa Davos talaga yon. Then, uh, doon nakipag-usap si Pangulo, si Pangulong Bongbong Marcos, sa mga taga-EU din, di ba mga kababayan, yung biyahe rin po ni Pangulong Bongbong Marcos sa European Union, na yung kanilang uh, parang uh, presidente nila, nakausap niya, na-discuss po nila yung about po sa mga kapatid po natin ng mga seafarer na dapat po i-block na yan sila. Diba? Dapat hindi na sila makasampa sa mga barko na naka-base po sa Europe o, o yung mga barko na bumabiyahin ng Europe, mga kababayan. Diba? Yung po yung parang ano, uh, dapat na magiging sanksyon sa mga kababayan natin ng mga seafarer. Pero ipinakausap po yon ni Pangulong Bongbong Marcos. Tama po ba? Naalala nyo, mga kababayan, 'Di ba? Naalala ninyo Yung ganong declaration ng European Union na kung saan kinoconsider nila yung pag-usap ni Pangulong Bongbong Marcos at pa-iigtingin pa ang training ng ating mga uh, Pilipino seferer, 'di ba? Isa po 'yan sa mga resulta mga kababayan ko. Isa po 'yan sa mga resulta sa tinatawag po natin na mga pag-travel ni Pangulong Bongbong Marcos. Ano pa mga kababayan? Ako may papakita ko sa inyo. this one. Wait lang ha. Sa tingin po ninyo, namamaximize ba ng presidente ang kanyang mga budget ng kanyang pag-travel? Guys, magkano ang budget ng presidente? 2024 na sa 1.1 ba? Billion pesos? Guys, tingnan nyo. Tingnan ninyo ang mga na-poproduce ng mga travel ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon po sa ating Board of Investment, BOI po natin, under po yan ang DTI, Department of Trade and Industry, yung approved investment po na meron tayo sa Pilipinas, pumasok po from January to July 2024 or 7 uh, months mga kababayan, e eh pumalo na po ng 1.15 or 1.16 kasi may ibang mga 1.16 e. Eh. Base tayo dito sa website mismo ng Board of Investment na sa 1.15 trillion pesos na po ang approved investment na pumasok sa Pilipinas by July 2024. In comparison, mga kababayan, sa 2023, this is 65% growth from January to July. Kasi ang January to July 2023, mga kababayan, parang uh, di ko maana. Ilan ba? Okay, ito pala. Is na sa this represent a 65 increase from the 699 billion recorded for the same period last year. So 2023, ito lang po ang pumasok na sa 699 billion uh, pesos from January to July, mga kababayan. Nakita ninyo, ang laki. Di ba? Eh kung sa pag-travel-travel ni Pangulong Bongbong Marcos, paghikayat po sa mga foreign investors, foreign direct investment, mga kababayan na maglagak dito sa Pilipinas, eh sa tingin nyo po ba worth it? Sa tingin nyo po ba na ma-maximize ng presidente ang kanyang mga travel budget o sayang? Kayo na po ang bahalang humusga, mga kababayan. And uh, locally, meron din po tayong mga local na travel ni Pangulong Bongbong Marcos kasi sinasali po nila yan. Yung local na travel ni Pangulo, domestic, mga kababayan, Si Pangulong Bongbong Marcos, for example, yung uh, pamamahagi niya ng tulong, lalong-lalo na sa mga kababayan po natin na mga, tawag nito, magsasaka, maingisda, yung mga pamilya po nila na nangailangan talaga ng tulong, nangailangan ng ayuda, lalong-lalo na panahon po ng El Niño. Ngayon, la niya naman ang kinakaharap po natin. Talagang inikot po ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan. Hula, batanes, hanggang hulo. Di ba? Uh, mula Apari, mga kababayan, hanggang ulo. ba? Diba? Region 1, Region 2, Kar, hanggang Tawi-Tawi, hanggang Sulu. Mga kababayan, Barm, oh, Luzon, Visayas, Mindanao. Lahat po ng region pinuntahan ni Pangulong Bongbong Marcos. In fact, ang pinakalas pa nga po ay eh yung sarili niyang lugar. Region 1. Kasi nasa linggayon po tayo, tayo nag-cover nun, mga kababayan. Isa po tayo sa nakapag-cover nun. Yun po ang pinaka huling pinuntahan ni Pangulo. Linggayon. Pangasinan. O yung lugar po, Ilocandia. Di ba? Tapos ang dami pa mga kababayan, mga nag nag-, nag ah, ah, nagkaroon po ng uh, extension yung kanilang mga pabrika dito, Yokohama. 'yung Unilever, 'yung Procter and Gamble. Ang dami pong nag-extend ng business nila dito sa Pilipinas. Mga kababayan ko, kaya kayo na pong balang humusga. Worth it ba 'yung travel budget ni Pangulong Bongbong Marcos? Kayo pong humusga. Na-maximize ma niya po ba? Mga kababayan? Eh kung ganito naman 'yung mga resulta, Oh. E kung ganto naman yung resulta mga kababayan. 1 billion na travel budget. Tapos kaya palang lang mag-produce. Para siyempre naga-attract ng investor si Pangulong Bongbong Marcos. Kinakausap niya iba't ibang mga bansa, mga kababayan, mga hari, mga prinsipe, mga sultan, Sultan bergia, ASEAN summit, APEC summit, ganito ganyan talagang nagsasalita sa hinaharap niya mga business leaders talagang ini-introduce niya, minamarket niya ang Pilipinas, kung ano po ang meron ng Pilipinas, talagang pinapakita niya doon, mga kababayan. Ngayon, sa tingin po ninyo, epektibo ba ang ginagawa ni Pangulo? O sayang lang po ang pera ng bayan? Guys, ito po ang patunay. So, para sa akin, worth it po. At namamaksimize ni Pangulong Bongbong Marcos ang travel budget po niya. So once again mga kababayan, this is Joshua Corpus Vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pagsubaybay sa ating munting channel and please uh, share niyo po yung video natin for more awareness and uh, kahit na ordinaryong Pilipino lang po tayo ay at least meron po tayong pakialam at tayo'y patuloy na makikialam kung ano po ang mga pangyayari at nangyayari sa bansa po natin. Once again maraming salamat and God bless po sa ating lahat.